Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Joaquin. Sumulat ako para humingi ng payo at sana po ay mabasa ninyo on air. 4 years and 5 months na kami ng girlfriend ko. Nagustuhan ko siya dahil simple, mabait, masipag, at masarap kasama. Second year college pa lang, MU na kami. Sinagot niya ako when we got our licenses. Pareho na kaming professionals ngayon, busy sa work at nagmamasteral. Siya online seller pa. LDR kami at least once every 2 months lang nagkikita. Since last year, may hinuhulugan na kaming bahay na nakapangalan sa aming dalawa. Maliban sa share ko sa hulog ng bahay, breadwinner ako ng pamilya ko kaya maingat ako sa pagbabudget ng sweldo. Yun lang naman kasi ang source of income ko. Hindi ko na siya nadadala once a month gaya ng dati. Nagkakausap naman kami through chat at video call pero nitong mga nakaraang araw, dumadalang. Busy kasi siya sa thesis niya. Ang gusto ko lang naman, no matter how busy we are, update niya pa din ako kung anong nangyayari sa kanya. Lately, napag-aawayan namin yon. Napapansin ko na nagiging impatient na siya sa akin. Dati malambing siya kapag ka-chat or kausap ko. Ngayon, lagi na lang galit. Intindihin ko na lang daw siya dahil busy siya sa thesis niya. Iniintindi ko naman pero gusto ko siyang kausap lagi. Namimiss ko kasi siya. Mahal na mahal ko ang girlfriend ko kahit lagi niya akong tinatarayan sa mga messages ko sa kanya. Gusto kong sabihin sa kanya yung nararamdaman ko pero magsisimula pa lang ako, sinasabi na niya na ang OA ko. Nasasaktan ako dahil parang laging sa akin niya sinisisi ang pag-aaway namin. Ano kayang mabuti kong gawin, Tambalan? Maliba na humingi ako ng konting panahon para i-update niya ako sa mga whereabouts niya? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Joaquin. Joaquin, ikaw na sumagot nito, partner. Explain mo sa kanya gaano ka busy pag nagmamasteral. Ikaw na lang ang sumagot kay Joaquin. Na minsan ako na-imagine ko kung bakit nagiging masungit ang isang tao ay dahil sa pagod minsan, 'di ba? Kaya nga hindi natin pwedeng i-judge ang isang tao sa kanyang asal on that day kasi hindi mo alam yung dinaanan niyang paghihirap siguro on that day kung bakit umabot siya dun sa sukdulan ng kasungitan, 'di ba? Maraming mga dahilan pwedeng napuyat na siya kakaaral tapos pagdating niya pa sa pag-aaral niya or sa ay hindi pa siya pumasa. Alam mo 'yon, yung parang mga ganon o kaya
Basta madaming dahilan kung bakit ang isang tao ay nagsusungit. And in the case of your girlfriend, talagang mahirap kapag ka nagmamasteral. Di ba? Pag titingnan mo, may dahilan naman. Oo, sa akin, yung pinanggagalingan ng ni girlfriend. Maaaring hindi init ng ulo pero ang impression mo is init ng ulo. Yung sungit ka mo. Sungit ganun. Ako ang pagkakaintindi ko din may pinanggagalingan. Oo, May dahilan sa madaling salita. Tama. Hindi naman ibig sabihin ito ay ayaw niya talaga makipag-usap sa'yo. Kailangan niya lang tutukan kung ano yung ginagawa niya. And Correct. Gumagawa pa rin naman siya ng time kung tutuusin. Tama, di Diba? ba? Pero yun. At saka siguro, ano talaga kulang kasi kayo sa eme. Charot! Kaya ganyan, nakakainit talaga ng kasi ulo puyat yan. na nga. Oo nga. Yan na nga bang sinasabi. Pagod na nga. Oo, di ba? Pero ang yun yung nakikita namin dyan. Of course, it's not easy doing such. Lalo-lalo na kung kasabay pa yan ng nagtatrabaho din yung girlfriend mo. Di ba? Tapos madami din siyang ibang mga ginagawa sa buhay. Yung mga ganon. So, kaya nagiging masungit yun. Kala mo kakampihan ka namin, wakin na. Hindi naman sa hindi ka namin kinakampihan. Ang mas nakikita kong concern dito, hindi yung sungit na parte. Ang mas nakikita kong concern dito is yung communication na ayaw niyang communicate. Yung kapag ka magsusimula ka pa lang, yun yung tumatak sa akin eh. Yung nagsisimula ka pa lang magsalita, sasabihan ka na kagad ng OA. Hindi pwede kasing ganun kasi mag-uumpisa pa lang kayo ng marriage at kailangan nyo laging mag-usap. Hindi Correct. pwedeng hindi kayo nag-uusap. Kailangan open ang communication. Dapat makikinig siya. Yun matuto siyang makinig kapag ka may nararamdaman kang hindi maganda. In the same way na makikinig ka din sa kanya. Correct. Diba? Doon ako mas concerned, friend. So doon ka namin Oo. medyo kakampihan kasi ikaw yung lagi nag-i-initiate ng communication. Correct. Siya naman tong dead mom. Minsan tinatry mo siyang lambingin or humanap ng attention sa kanya. Oo. Pero sinasagot niya sa'yo, OA. OA mo naman, parang ikaw na laging, yung mga ganun At totoo ba? yun na kahit lalaki mo hurt doon eh. Kasi naman. yun na nga, gumagawa ka ng paraan, nag-e-effort ka pero dinededma lang niya. Siguro puntahan mo na lang kaya sa kanila. Kaya nga. Para ano malaman ba? mo ano ba talaga ginagawa nito. Baka naman may iba siyang pinagkakaabalahan. Ay, Mali mo naku, ginawa PhD na pala. Ay, hindi. Tapos na pala ng masters. Ako naman, akala ko naman baka may iba. Marites na marites. Akala mo lang, iba na pala yung hindi iba pala yung tinitisis. Iba pala yung nire-research. Iba pala yung nire-research. Oo, iba yung Human anatomy ng Oo. ibang lalaki. Charot! Joke lang, Joaquin. Siyempre, gets ka namin na parang, ang dami mo, iniisip mo na parang, saan ako nagkulang? Paano nga ba? Ano nga ba yung level ng kabisihan? Puntahan mo. Busy ka din eh. Oo. Isa ka pa. Tama. Isa ka pa. Di ba? Ako, in my case partner, maswerte ako kasi kapareho kaming busy ni GF eh. So, yung bawat pagkikita namin talagang nakaplano, hinahanapan namin ng Parang kumbaga, ito yung schedule talaga. Oo, scheduled siya. Pero kung Oo. tutuusin kung hindi naman busy, pwede mo naman dalawin ng isa't isa eh. Pwede. Pero dahil nga sobrang busy namin, libre ka ba ng Friday, libre ka ba ng Saturday, o kung ano man, magkita lang kayo. So nagsiset kami ng schedule kasi alam namin na mga busy nga kami. Sa sobrang busy, siya din talaga kulang na sa tulog. Swerte nga na na siya nap. Ganun ka busy. Oh, sobrang napaka-demanding din nung work niya. Ako naman in my case, mahirap din talaga na pagsabay-sabayin. Yun nga, outside work, may school. Oo. And you have responsibilities at home. You have Correct. responsibilities Sa to your kids. Oo. Diba, lahat yun, aatupagin mo at hindi mahirap. Tapos jowa ka pa, 'di ba? Talagang hindi talaga madali. Correct Oo. ka. Yung pagmamasters depende talaga eh. Ako nahirapan talaga ako personally, partner, kasi unang-una alam ko hindi ako pala aral. Correct. And Bago to sa'yo. Oo, madali ito sa isang taong talagang siguro from college dumiretso sa pagmamaster. So nandun pa rin yung hangover ng pag-aaral. Pero sa isang taong tumigil na sa pag-aaral Ng matagal na panahon. more than a decade, tapos biglang susubsub ulit sa pagbabasa at kung ano-ano man, medyo struggle talaga. Yun nakakaiyak ka. Yung culture panibagong naman yun, adjustment na naman nagagawin mo eh. So ganun yung ganap ng girlfriend mo. Overwhelming sa kanya lahat Oo, yun. ganyan. Hindi mo kasi siya iniintindi, pambihira ka wakin eh. Kala mo kakampihan ka namin
namin, ha? Oo. Oo. Kaya yun talaga na sa part na dun sa Mastral and busy part. Ano na yun eh. Sorry, Joaquin. Kailangan mo talagang lawakan ng sobra-sobra yung pangunawa mo kasi hindi talaga madali yun. Nakakaiyak siya. Oo. As in talagang, again, Matutuyuan ka. matutuyuan ka. Ganun. Yung tipong masusuka ka, naliligo ka, wala ka namang ginagawa. Dapat Nasusuka na refreshing ka. Oo yun eh. nga, Pero correct. nasusuka ka kasi na-stress ka. Iniisip mo yung mga kailangan mo pang gawin. Ganun yung mga ganap ng girlfriend mo na ramdam namin. Totoo Ganun. yun. Pero understanding naman your case sa Joaquin, may pangangailangan ka kasi bilang boyfriend. Kaya nga, yun yung sinasabi natin. Yung sinasabi ni Nicole Kaya na Eme. kaya nga, hindi naman yun. Pero yung needs mo na ano ba naman, actually yung question niya, ano ba naman yung sabihin mo sa akin kung ano nangyayari sa'yo, yung mag-update Oo, man lang. yes, Yun. So, I'd like to focus on that, Joaquin, kasi ibig sabihin, meron talaga yung problema sa communication. And, Correct. dapat ayusin niya yan. Di ba? Ang galing-galing nyo, may mga professional, mga Driver's license tapos, yan nakuha nila. no? driver's Ay, license pala. Professional pala, pwedeng truck. Pwedeng truck, pwedeng taxi. Pro pala, hindi pala non-pro. Kaya pala professional license. Diba? Alam mo yun, ako para sa akin, walang sinabi yung mga license, mga pinag-aralan, ganyan, kung hindi mo ma-apply yung proper communication in your relationship. So, yun. Pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Marami naman talagang dahilan na, lalo-lalo para sa isang taong busy. Pero pag gusto, you can make it happen eh. ng paraan. Oo. Schedule nyo lang. Oo, ganyan. Mas damihan nyo pa yung oras. Kung halimbawa man kunyari siya talaga yung mas busy between the two of you, edi ikaw na lang itong magparamdam pa na siguro naman may 5-minute break yan. Alam mo yun, yung mga ganun ba? Yung mga pahapyaw, yung mga ganun. Kaya mo na yan. Laki-laki mo na eh. May professional license ka, sa amin pa manggagaling lahat ng tips. Kami nga, wala kami Wala kami license eh. Non-pro lang yung amin. Pa-expire na pati this year. Diba? Ganun. Correct ka. So yung sinasabi natin dito, ito magandang discarded din dito. Gagawa ka pa ng mas matinding paraan. Kung hindi effective yung pagme-message, 'di ba? Ito alam mo kasi yung kiliti ng girlfriend mo. Ano yung weakness niya? Correct. Uy, meron akong something for you. Yan. 'Di ba? Na hindi mo kailangan pumunta bilang ang busy-busy mo, hindi mo talaga mapuntahan. Oo, 'di ba? Makuha mo lang yung attention niya. 'Di ba? Magkaroon lang ng flow yung conversation niya at hindi mag-stop ang OA mo naman tapos na. 'Di ba? Ano yung gusto niya? Gusto niya baka pumunta ng beach, 'di ba? Yan. Dalhin mo sa Batangas. Yan, mga Doon kayo ganun. mag-moment. Kung taga Batangas na kayo, edi wag mo doon dalhin sa iba naman Punta ka- kasi sawa ka na doon. Punta kayo ng Baler, 'di ba? Oo, yan. Kahit tawid ng kaya mo na Metro yan. Manila. Yes. Alam mo na yun, dapat daw gawin. Ibig sabihin talagang, if you really want to make this work and happen, yung effort talaga, iba yung sitwasyon nyo eh. So yung effort dodoblehin talaga, titriplehin. Agree. Work on your communication, kabisyong Joaquin. Doon muna. Doon muna Oo. talaga. Kasi mahirap yan. Naghuhulog pa kayo ng bahay. Oo nga. Oo, Baka diba? mamaya may ibang hinuhulugan na Yan pala, na nga, 'di ba? sinasabi ko dyan. Yung mga ganyang busy, Nako, hindi sa lahat ng, yung kakilala ko nga eh. Hindi naman natin. Nakita, nahuli. Ang busy din kaya. Ano nga yung sinasabing Hindi, kabisihan? Chinek. Yun yung Ang niya. nangyari. Kaya dyan ako naninervous kapag Naku. sinasabi talaga Ay, mga naku. busy talaga. Oh! Nilakasan yung radyo. Gustong marinig. Marites talaga, certified. Ganyan. Oo. So, uulitin lang namin, exert more effort, di ba? Para makuha ang attention ng girlfriend mo. Malamang merong konting kaligayahan na makukuha mo. Baka nga simpleng chichirela. Chichirela lang pala eh. O kaya tsokolate, di ba? Correct. Meron ako dito, paborito mong tsokolate, binili ko, Tama. hinanap ko sa Korean store. Oo, Mga ganon. ganon. Ngayon ko lang ulit to nakita. Ganyan, padala mo. Oo. O kaya diba? ikaw na mismo pumunta. Punta. 'Di ba? Oo. Kung ano ba 'yan? Actual ba siyang pumunta sa school? Siguro naman dun sa moment na pumupunta siya ng school, pwede mo siya bayan. Oo. O bago Hatid siya mo, sunduin mo. correct, bago siya pumasok ng gate. Oo. Sobrang kabisihan. Busy din paglalabas ng gate ng school. Busy din papasok ng gate ng school. Ano ba naman? 'Di ba? May extra time yan. Meron. Pwede talaga 'yan.
At hindi naman kailangan ng umaga lang. Hindi naman sinabing gabi lang. Pwede naman madaling araw kung yun lang talaga yung oras na pwede at available. Tsaka Sunday, wala naman pasok ng Sunday sa school. Ayan na nga ba sinasabi natin? Kasi Yan na nga nga, ba sinasabi ko eh. pag Pagka Sunday, Sunday, hindi pa rin available. Naku, baka may malaman, may ibang kasama na Ito to. na nga, feeling ko nga hindi na siya available sa ibang tao. Ay naku, nakita ko nga sa MOA. Sabi nasa school pero nasa MOA. Ayun na nga ang sinasabi ko. Ang balita ko, hindi na sa MOA pumunta. Aba, dumiretso pa kung saan. Ay, naku, naku, sinasabi ko. Naku talaga. Nasa lobby partner ng 3 hours daw. Ay, naku. Nagkita pa nga sila nung isa kong friend. Kaya yung friend ko yung nagsabi sa akin. Nakakaloka! Alam mo yung nag-uusap ng mga marites, hindi nagtititigan sa mata sa floor nakatingin. Tama, di ba? Pero ang taas-taas ng Oo, kilay. correct. Kasi nga pabulong eh, pero sa ano talaga, sa lupa nakatingin. Pag-usapan niyo yan, kundi kung ano-anong chismis ang may invento namin dito, Joaquin, sa iyo at sa girlfriend mo, ha? Salamat, Joaquin, for sharing your story with us. At kung ikaw meron ka rin kwento na kamarites-marites, halika na, email mo na. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story @gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. At kung ikaw naman, kabisyo, hindi masyado nag-i-email. Gusto mo Facebook lang. Ayan, pwede ka rin mag-PM sa amin. Send your story sa aming Tambalan Facebook page. I-search na lang po sa Facebook, Tambalan. Yan. Yon. So kung ano po yung content po ng Tambalan Facebook page are all stories of the Mahiwagang Burnay. So kami yon. Yan. So yon. Correct. Madali na para kami po ay ma-reach para sa iyong kwento. Isa pang paraan para ma-reach ang Tambalan kung nabitin kayo sa pakikinig sa amin sa radyo. Yan! Pwede nyo kaming sundan sa Spotify. Correct. We are on Spotify, The Tambalan Podcast, a Spotify exclusive. At mamayang gabi, kami rin po ay nasa Kumu. 6:30 p.m. po. Ayan. Yung handle namin ay DJ Nicole Yala. Correct. And Chris Chuper 07. Yarn. Gusto mo yung 07? Gusto mo yung may 07. Parang Taurus Girl 811. Taurus Girl 2238. Ganyan, TM. Sa diba? may TM pa sa may huli. TM sa dulo. Ganyan. Ayun. So, kita-kits din po tayo sa Kumu mamayang gabi. Yan. Sana yung mga tambalanisa natin na nakatutok natin sa Facebook Live, makabanding natin mamayang gabi. Ang maganda nun, may chance nyo makausap din ng Tambalan. Magkausap-usap tayo. As in, virtually, pwede nyo i-on ang inyong camera. Ilagay namin kayo dun sa Sa tiles. namin. Yan. Pwede tayo magkakwentuhan. Okay, Yes. Docs? Salamat na marami. At kung ikaw din naman, kabisyo, ayaw mo kami mapakinggan, ang gusto mo lang manalo ng 2,500 pesos, aba, this is your chance na manalo ng 2,500 pesos para sa ating FanScan. Kaya Manila, scan mo na! Ayan na. Para sa lahat ng mga kabisyo natin sa Metro at Mega Manila, meron pong papromo po sa inyo ang Love Radio Manila kung saan isa-scan nyo lang po ang QR code that we are flashing on our Facebook Live. Yan, i-open na ang inyong camera, ilapit sa QR code at may lalabas po na link doon. Pag pinindot nyo yung link, mag-a-appear sa inyong screen ang tanong ngayong araw na ito. Sasagutin nyo lamang yan. Sino nga ba ang kaisa-isang babaeng nasa 1,000 peso bill? Sino? Letter dati. A. Josefa Llanes Escoda. Letter B. Marian De Vera. Letter C. Ivana Alawi. Ayan na nga, kabisyo, napakadali lamang nako kapag ka sinabi mong Ivana, nako, mag-iba ka na ng bansa. Ay nako, ibig sabihin lasing ka na naman. Oy, at itatanong dyan ang iyong pangalan, ang iyong contact number, ang iyong address, yan. Tapos yun na, may chance ka ng manalo ng 2,500 pesos! Diba? Ganun lamang kadali yun mga kabisyo. Wala ka naman masyadong ginagawa ngayon. Nasa office ka lang. Correct. Sa scan mo lang, wala pang Oo. ilang segundo yan. Diba? Waiting ka lang sa instruction ng boss. Correct. Less than a minute, meron ka ng entry. Yan. Oh. Salamat na marami sa lahat ng mga tumutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love Radio.